Ang sakit na ketong ay noong panahon sa Lumang Tipan o sa Old Testament, sa Matandang Tipan, hanggang sa kapanahunan ni Jesus, ang ketong ay itinuturing na isa sa malalang sakit. Pwedeng ang tao ay dapuan. At kung yan ay dumadapo sa isang tao, ang isang ketongin, siya ay inihiwalay sa kanyang pamilya, sa komunidad, sa sambahayan, at inilalagay siya sa mga katulad niya na may karamdamang ketong. Mukhang hindi ito naiiba sa panahon natin ngayon na may pandemya. Narinig natin sa unang pagbasa, kinakailangan ng isang may ketong ay sumigaw ng marumi, marumi, sapagkat tinuturing ng isang tao na may ketong na marumi. Kaya kinakailangan niyang sumigaw, marumi, marumi, upang bigyan ng babala ang mga tao sa kanyang paligid. At kung titingnan natin, ano kayang nararamdaman ng isang taong iniiwasan, ng isang taong inaayawan, ng isang taong tinatalikuran. Alam natin ang pakiramdam ng isang tao na dumadaan sa ganoong pamamaraan. Sapagkat sa ating buhay, sa ating karanasan, may mga pagkakataon na tayo ay iniwasan. May mga pagkakataon na tayo ay inayawan. May mga pagkakataon tayo ay tinalikuran. At alam natin ang pakiramdam ng gayon. Kaya't makikita na lamang natin ang isang taong may ketong kung ano ang na kanyang nararamdaman. Nawawala ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Nawawala ang kanyang dignidad bilang tao. Maging ang kanyang sariling pamilya ay kailangan siyang ihiwalay. Napakasakit nito, no? At ganito nga ang takbo ng panahon hanggang sa panahon ni Kristo. At nakita natin dito rin sa Ebanghelyo, isang taong may ketong ang lumapit kay Jesus at nagmakaawa. Bawal silang lumapit kanino man. Subalit itong isang taong may ketong na ito, naglakas loob. Nakarinig siya siguro patungkol kay Jesus na walang tinatanggihang tao. Kaya't naglakas loob siyang lumapit kay Jesus. Ano ang nangyari? Nagkaroon sila ng dialogo, nagkaroon sila ng enkwentro, nagkadaw pampalad si Jesus at ang isang taong may ketong. Nagsabi yung may ketong, kung ibig po ninyo ay mapagagaling ninyo ako. Nahabag si Jesus at hinipo siya, sabay ang wika, ibig ko, gumaling ka. At right then and there, gumaling yung lalaking may ketong. Nanumbalik ang kanyang sigla, ang kanyang buhay, ibinalik ni Jesus ang dignidad ng taong yaon. Ibinalik ni Jesus ang kumpiyansa ng taong yaon sa kanyang sarili. Inayos ni Jesus ang sirang katawan ng lalaki. Sapagat itinuturing ang ketong na malalang sakit. Subalit sa takbo ng panahon, dahil sa siyensya or science and technology o pag-aaral ng mga tao at dahil na rin sa medisina, ang sakit na ketong ay nabibigyan na ng lunas, no? Nagagamot na. Hindi tulad ng mga nakaraang mga henerasyon, unti-unting kinakain ang laman ng isang tao dahil sa ketong. At wala talaga itong pagkakaiba sa panahon natin ngayon, no? Alam natin, mula pa nung last year, no, hanggang ngayon, no,
Mabuti na lang, medyo maluwag-luwag na tayo ngayon. Pero kahit papano, kinakailangan pa rin natin mag-ingat, no? At hindi talaga natin nakikita ang virus, ang COVID-19 virus, no? Konting pag-iingat talaga. Hindi lang konti, kundi mas marami. Paigtingin natin ang pag-iingat. Hindi natin nakikita ang kalaban, ang virus na ito. At nakita natin, naranasan natin, kitang-kita natin, narinig natin yung mga taong naging positibo sa sakit na ito. Na sila ay samot-saring kwento ng pag-iiwas sa kanila. Na sila ay iniwasan, inayawan. Ngayon nga, di ba? Maglakad-lakad lang tayo dyan, may katabi ka lang na umuubo. Mukhang iba yung reaction mo, natin, sa taong umuubo. Pero kung ikaw rin naman ang umubo, makikita mo rin yung reaction ng iyong kapwa. Ubo pa lang yun. Wala ka namang symptoms. Eh di lalo na siguro yung may mga talagang positive sa virus, no? Ano pa yung inayos ni Jesus? Inayos ni Jesus, pangalawa doon sa lalaking may ketong, ang kanyang ugnayan sa kanyang kapwa. Sapagkat pinutol na kanyang sakit na ketong, ang kanyang ugnayan, pakipagdaw pampalad sa kanyang pamilya mismo at sa sambahayanan sa komunidad. Pagkatapos na gumaling ang tao, nanumbalik ang kanyang ugnayan sa kanyang pamilya. Nanumbalik ang ugnayan niya sa komunidad, sa sambahayan. Ano pang inayos ni Jesus? Ang inayos pa ni Jesus ay ang kanyang ugnayan sa Diyos. Minsan sa isang taong may sakit, may karamdaman, bagamat nagagamot ang ating karamdaman at sakit dahil sa pisikal na karamdaman o sakit, meron pang isang mas malalang sakit. At ito ang spiritual na sakit o karamdaman. At yan ay ang kasalanan. Minsan sa ating buhay, talagang may iniiwasan tayong mga tao. Gustuin man natin o hindi. May mga karanasan tayo na tayo umiiwas sa isang tao o ilang tao. May mga karanasan din tayong may tao o mga taong inaayawan natin sa iba't ibang kadahilanan, whether we like it or not. May mga iniiwasan tayo, may mga inaayawan tayo, at may mga tinatalikuran tayong mga tao. Ito ang ating karanasan. Subalit, ang mas malala ay ito. Kapag inaayawan natin ang Diyos dahil sa ating pagkakasala. Kapag iniiwasan natin ang Diyos dahil sa ating pagkakasala. Kapag tinatalikuran na natin ang Diyos dahil sa ating pagkakasala. Ito ang mas malalang sakit. Mas malala pa sa pandemya o ano pa mang virus na meron tayo sa mundong ibabaw na ito. Ito ang pinakamatinding karamdaman o sakit na pwedeng dumapo sa isang tao kapag umaayaw siya sa Diyos, kapag umiiwas siya sa Diyos, kapag tumatalikod siya sa Diyos, at humaharap siya sa kadiliman, humaharap siya sa kasalanan, humaharap siya sa pagkakamali. Yan. Subalit ang Diyos, alam natin, patuloy siyang hinahanap tayo. Hindi nananawa, hindi mananawa, hindi magsasawa ang Diyos na tayo'y hanapin, na tayo'y puntahan, na tayo'y habulin dahil sa dakila niyang pag-ibig, pagkalinga, awa, habag sa ating lahat. At ang spiritual na karamdaman o sakit na mas matindi sa anumang pisikal na sakit
Yan man ay ketong, yan man ay sakit sa puso, yan man ay sakit sa baga, yan man ay sakit sa kung ano-anong sakit na nararamdaman natin, cancer man yan o ano pa man yan na sakit, meron pa na mas malala na tayo'y patuloy na namumuhay sa kadiliman, sa kasalanan, sa kasamaan. Kapag tayo ay patuloy na naroon sa sitwasyon, patuloy tayong umiiwas, umaayaw, tumatalikod sa Diyos. At alam na alam natin ang pakiramdam. At malalaman din natin kung anong pakiramdam ng Diyos kapag tayo ay umaayaw sa Kanya, tumatalikod sa Kanya, umiiwas sa Kanya. Hari nawa, ang Diyos na patuloy tayong hinaharap, harapin din natin Siya. Tanggapin natin ang Kanyang pag-ibig. Tanggapin natin ang Kanyang pagpapatawad. Lalo-lalo na sa sakramento ng kumpisal. Tama-tama, nalalapit na ang panahon ng Kwaresma at tuloy-tuloy na yan hanggang sa Semana Santa, Holy Week, mahal na araw. Yan ang ating kinakailangang panghawakan na tayo'y umarap sa Diyos. Huwag na nating iwasan ng Diyos. Huwag na nating layuan ng Diyos. Huwag na nating talikuran ng Diyos. Patuloy natin siyang harapin sapagkat laging handa ang Diyos na tayo'y yakapin. Kung tayo'y takot na lumapit sa ating kapwa dahil sa pandemyang ito, nariyan ang Diyos. Yayakapin tayo. Hinihintay tayo. Yun lamang kinakailangang mula sa ating puso. O yan, no? Mula sa ating puso. At bukas ay Valentine's Day, no? Ang Diyos ay may puso din. Hindi lamang tayo may puso. Kaya nga meron dyan tinatawag na puso sa puso, no? Nagmula sa puso, nang dahil sa puso. Alalahanin natin, si Jesus ay may puso. The Sacred Heart of Jesus, si Birhen Maria ay may puso. The Immaculate Heart of Mary. Hari nawa, ito ang hingin natin sa Diyos upang tuloy-tuloy ang ating kagalingan. Anumang sakit, meron tayo. Anumang sakit, meron din tayo sa ating kaloob-looban. Amen. Magsitayo tayo lahat. Sumasampalataya of mission.